Hello, welcome to my channel at salamat po sa panonood nyo ng aking mga video. Ang gagawin po natin ngayon ay mag-multiply ng mga maliliit na branch ng bougainvillea. At ito yung mga tinanim ko noon mga 1.5 months ago. Ito. So buhay na buhay po sila at makikita nyo yung mga ugat nya nandito na sa baba. Ito rin. So makikita nyo ito yung mga ugat nya, lumalabas na siya. Bali 2, 4, 6, 8, 8 po yung itinanim ko at nabuhay po lahat. Kaya ipapakita ko po sa inyo ngayon kung paano ko itinanim para 100% po na mabuhay po sila. Ito rin nagbulaklak din siya at buhay na rin ito. Pero konti pa lang ang kwan niya, hindi pa lumalabas yung ugat niya. Ito marami siyang ugat sa kwan, sa baba. So titignan po natin ngayon. So bali isang dangkal itong kwan, itong branch na itinanim ko. So yung pagkatanim niya mga hanggang dito. At ang gamit ko po ay ito bali 12 inches na 12 na kwan ang size niya. 12 ounces ang size nitong cup. At ganito po yung gamit ko na cup. Tapos bubutasan lang po ng dalawa. Ganyan. Ayun. Tapos lalagyan po natin ng lupa. Ito hanggang kalahati lang. Ang gamit ko na lupa ay yung charcoal na ipa, saka yung ipa na malapit ng mabulok, at saka compost. Kaya medyo itim talaga ang kwan niya, ang kulay niya. Ngayon kailangan kukuha po tayo ng kwan, magandang branch ng bougainvillea para mabuhay siya 100%. At ipapakita ko po kung paano yung requirements nitong branch niya para mabuhay siya. Hindi po natin basta-basta na kukuha na lang tayo ng branch at mabubuhay po siya. Kailangan yung branch na kukunin natin ay yung medyo matanda na. At ipapakita ko po sa inyo kung paano ang pagtingin kung pwede na yung branch kung matanda na siya. Okay, so dito po tayo ngayon sa prepare ko na branch ng bougainvillea. At ito po siya. Ito kinat ko ito mga 5 days ago para hintayin ko muna na maghilom siya bago kunin. So ngayon ikakat ko siya ng ganito. Ngayon dito makikita natin na matanda na ito kasi puti na siya at may mga parang linya-linya na siya. Ayun. So pag puting-puti na po ito, meaning talagang kuwan na siya, matanda na. Kaya 100% na magiging successful ito na
mabubuhay. Tapos ang mga ito, meron na siyang malit na ganito. Bago ko pinutol ito, inalis ko muna yung mga nandito. Kasi pag itatanim natin ito, aalisin din natin yung mga kwan niya, mga dahon niya. Kaya like ito, i-prepare ko ulit ito para next time pwede kong putulin ulit dito. Hindi po natin pwedeng pagkaputol natin dito ay puputulin natin kaagad. Hindi po pwede yon kasi lalabas ang moisture niya dito. Doon nadidehydrate yung branch na itatanim natin, kaya namamatay. Kaya hintayin natin na maghilom. Ito, pinanggalingan ng kwan. Ito, yung pinagkatan natin. Tapos ito ang itatanim natin. So, balik tayo ulit doon sa board na pinagtataniman natin, na pinagdidemonstratean natin. Okay, so ito na po yung itatanim natin. Ang gagawin po natin ay tatahasan po natin ng kwan, mga 1 inch. Alisin lang natin yung ibabaw niya, huwag yung masyadong puti. Ayan. Huwag masyadong malalim po yung yung pag-alis ng skin. Yung kailangan may green pa siya. Yan, pwede na ito. So ganyan po ang pagtahas. Pagkatahas po natin, ididip po natin sa kwan, ito, growing hormone. Ayan. Lalagay ko lahat sa end ng video itong mga ginamit ko para alam nyo. Ito medyo marami. Tapos yan, ganyan lang natin. Tapos i-compress masyado ito para hindi siya kakalog-kalog. Kasi pag kakalog-kalog siya, makakuan siya, madi-disturb yung ugat niya pag nagkaka-roots na siya. Yan. Tapos pwede na nating diligan. So diligan po lang natin ito, hinay-hinay. Yan. Tapos hintayin na bumaba yung tubig. Tapos lagyan ulit. Yan, bumababa na siya. So dapat itong itinanim natin po ay hindi dapat natatouch. Kasi madi-disturb yung roots niya. Once na disturb yung roots niya, mamamatay na siya. Ayaw niya talaga yung nadi-disturb. Kahit anong halaman ang tinatanim natin, pag nagpapa-rooting pa lang siya or pag nag-ugat pa lang siya at na-disturb yung roots niya, mamamatay siya. Ayan. Tapos ilagay lang po ito sa lilim.
na lilim na walang direct sunlight. Pwede rin yung morning sunlight pero yung lilim na maliwanag. So ganyan lang po ang pagtanim ng bougainvillea na yung isang dangkal na branch. Madali lang siyang buhayin. After 1 month or 3 months, mag-ugat na po siya at magiging ganito na siya. Okay, once again po, nagpapasalamat ako sa panonood nyo ng aking mga video. At sana po ay nagustuhan ninyo at may napag-aralan po kayo. At please subscribe to my channel para ma-notify po kayo sa mga darating ko pang mga video. Maraming salamat po. Bye-bye!